Guys, nandito nga pala tayo para mag-raid ng ref. Okay, stay tuned. We're gonna raid the ref. Guys, eto na ang ref na i-raid natin for today. Yan. Yan siya. Mukhang malaki-laki siya. Titingnan natin ang laman. Alright. Okay, ito. Buksan na muna natin ang freezer. Oh! Ang freezer! Ang freezer ay, oops, walang laman. Walang laman. Nada. Walang laman. Okay, ito. Aha. Walang laman. Oh. Aha, at pina-raid ay, at least may yellow. Guys, may yellow. Sana ay mineral water naman siguro nakalagay dyan. And, wala uling laman. So guys, ang na-raid natin ng refrigerator for today ay walang laman ng freezer. Ala, hindi ko na mabalik. Ano ba ito? Ayan. Ayan. Okay. Ito, ano ba ito? Ay, meron laman! Ito! May laman. Ano to? Ito yung mga nilalagay sa ref para yung mga pagkain ay hindi nasisira. Pala ang laman. Pero walang pagkain na masisira. Yan. Okay. How many? Ay, 4 siya, guys. Ayan. Okay. Next! Dito naman tayo sa freezer. Tararan! Oh, man! Walang laman ang first layer. Okay? And the next, whoop! Oh, meron. Ano to? Ay! Oh, charcoal. Charcoal para hindi bumaho ang ref. Alright? Anong cooling level niya? Cooling level niya is 1, 2. Oh, mahina na. Kasi siguro walang laman. At, oh, may laman. Oh, yan. Naka-raid na tayo ng isa. Ano to? Ito ay, choco oatmeal cookies. May laman naman pala. Eh, hindi ko nga lang alam kung pwede pa. Tingnan natin. Oh my. Aha. Expiry. March 30. 2018. June 23 na. Guys, tanggalin na. At baka makalason pa. Ano naman? Next layer. Next layer. Wala na. At sunod ay wala na uli. At sunod ay ayan, may mineral water na. Guys, mineral water. So, ang na-rate natin na ref ay fail. Ano tubig? Yan. You drink hope, build school. Yan. Oh, guys. Yan ang na-rate nating ref for today. And, well, fail. See you guys next time. Thanks for watching. Bye.